Na bagong taon sa ating lahat. Ako po, si Noel Ocampo Reyes, ang Assistant Secretary for Strategic Communications. At the same time po, spokesperson ng Department of Agriculture. Ito po ang ating 65th virtual presser ng IATF Task Group on Food Security under the leadership of the Department of Agriculture sa pamumuno po ni Secretary William Manong Willie Dar. At kasama ng Department of Agriculture ang 19 government agencies sa task group on food security. Kaya naman po ito ay napakalaking poder. Kaya 6 na sub-task groups po ang na-create dito. Ito po ang food resiliency, energy, food value chain and logistics, water, agribusiness, at food procurement and distribution. Noong nakaraang taon po ay isinara ang ating presser, yung 64th presser ni Secretary William Dar. At tama lamang po na ito naman ay buksan muli ni Secretary itong 2021 IATF Task Group on Food Security. Kaya, Machado, ito na po si Secretary William Dar. Magandang hapon po sa ating lahat. Bagong taon na pala, 2021. At tayo po ay nagagalak mulit na nandito. We are opening the presser on food security. This is such an important program that brings the developments in relation to food security. So magandang hapon po mulit sa ating mga tagapakinig. Ayan po. At napakarami po, Mr. Secretary, ang ating nangyari noong 2020 at pahapyaw. Bago nun, tinapos natin ang taon at kayo po ay namasyal pa. Pero trabaho po yon sa Trinidad, Benguet, kung saan nag-groundbreaking po si Secretary doon ng pangalawang ating post-harvest facility doon po sa BABTC, yung Benguet Agri-Processing Trading Center. Yan po, nagbigay siya ng cheque para maitayo itong pangalawa. Yung una po ay nung nakaraang presser ay nakita natin sa Bambang, Nueva Vizcaya. So ito po sa Benguet naman. Next po, yan din po. Nagkaroon po ng bisita sa Secretary sa bagong presidente ng ating Benguet State University na kung saan ay binigyan natin ng konting counterparting sa mga gagawang agricultural projects sa Secretary. Diyan po, nag-graduate si Secretary sa Benguet State University nung nakaraang not so far many years ago. Yan din po, pumunta rin po tayo sa ating Baguio City, Santo Tomas, para nag-distribute po ng cash and food subsidy. Ito po, kauna-unahan, kombinasyon, 5,000, 3,000 po dito cash, ang 2,000 po ay in kind, 1,000 in rice, 1,000 in sa manok, 600, at 400 naman po sa itlog. Yan po. Next po. Ayan din po, sa Kadiwa, Niani at Kita sa Dontongan, Baguio City. Yan po, kasama po si Miss Earth, Water, Roxanne, Alison Bayens. Ayan po. Next, ayan po siya, napakagandang dilag. At tamang-tama, tinapatan ng kapugian ni Secretary. At kasama din po si Director Cameron Odsi ng CAR. Yan po. Next, please. Yan po, nagkaroon din po ng ating San Fernando, La Union, pababa ng Secretary. At yun po rin po. Marami po kasing ayuda, itong 5,000 pesos natin po. Marami hong nakinabang dyan all over the country. 890,000 non-rice farmers. Yan po, San Fernando, La Union. Libo-libo rin po pati Santa Maria, Ilocos Sur. Kung siyempre, doon po pinanganak ng ating secretary. Yan din po, meron din po silang ayuda. Yan po sa cash and food subsidy noong December 27. Yan po. At sa Kabugaw, may FMR po tayo doon. Napakaganda. At yan po ang sa ating hatid. Sa atin sa mga, para po may hatid na mahusay ang ating mga produkto ng farm to market road. Napakahalaga po yan. Yan din po. So again, ladies and gentlemen, napakarami nangyari, Mr. Secretary. Bago po itong 2020, pahapyaw, inabutan tayo ng Taal Volcano. ASF, Baguio. Ang tawag ko doon, Noel, ay in 2020, there was a perfect storm. 4 na bagay. Taal Volcano, COVID-19 pandemic,
then itong lingering African swine fever affecting the pork industry, and the typhoons, yung Santa Cruzan ng mga bagyo. Okay. So talagang perfect storm. Now, that's how we saw 2020, but at the end of the tunnel, mayroon pa rin tinatawag natin na Silver lining. silver lining. Ang ganda. At maganda po yung outcome ng mga pagod, pagsisilbi ng mga kagawaran ng pagsasaka, kawani, mga ating mga magsasaka at mangingisda at mga agripreneurs ay nagbunga ng magandang outcomes. Ano kaya itong mga outcomes nito, Asek Noel? Una, ang isang sektor ng ekonomiya na lumago in spite of all of these challenges, big challenges called the perfect storm, ay naging positive pa rin yung paglago ng sektor ng agrikultura. Third quarter, 1.6%. Second quarter was 1.6%. Third quarter is 1.2%. And hopefully, dito sa last quarter ay positive din in spite of the typhoons. Ang pinaka-importante na pwede natin banggitin na yun ngayon, Noel, ay there is a new record harvest in the country. Sige po, ibalita natin sa kanila, Mr. Secretary. Ang pinakamataas na ng rice production harvest natin was already obtained last year. Meaning, in 2020, with all the interventions coming from government, yung dagdag na binigay na budget sa rice production, 8.5 billion plus the RCEP and the regular budget, that gave us the opportunity to reach this new record harvest in rice, totaling 19.4 million metric tons. Wow! So, what was the highest? The highest then, earlier, was in 2017, 19.27 million metric tons. Wow. So talagang may significant na pag-angat ang ani natin sa palay last year, last 2020. Mas malaki po dapat sana, Mr. Secretary, kung wala yung bagyong apat na malalakas, ano ha? This is really, typhoons are a normal thing in the country. So, kasama na yan sa ating pagpaplano, pagde-design ng mga proyekto. We need to adapt with this, occurrence of natural disasters such as typhoons. Okay, so again, congratulations po sa ating mga magsasaka at syempre po ang kapartner natin, ang Department of Agriculture, ang local government units. Tama po. Malaking bagay po. Local government units all over the country are considered the food security frontliners. So, ang mga local chief executives ay sila po yung food security czars na tinatawag po natin at various levels. So, suma total, Mr. Secretary, ito pong 2020 nakaraan, ano po ang taya natin? Yung lumago ba ang agriculture sector? Gaano kalaki ang lago, if ever? Ang ating taya, we targeted bago nagkaroon ng pandemya. Then came the pandemic. Then we revisited it before the end of the year. Okay. So ang ating nakikita na growth ay positive pa rin. Pero siguro ay kung tayo ay makamtan natin ng 1% na paglago ng sektor ng agrikultura, doon po yung nakikita natin. Okay. So malalaman na po natin ang official na datos in a few weeks. In a few weeks time, by I think first week of February, the Philippine Statistics Authority and NEDA will officially announce the official
data with which we will know exactly how the three sectors of the economy fare well during the last year, 2020. Sige po, iwanan na natin, napakaganda. Pero what's in store for 2021? So, what's our trust? Alam mo, the strategies? 2020 will now serve as a platform because we started enhancing or building up our resiliency as a country, as a sector. So ito na yung pundasyon na dapat mas malakas pa ang dating natin, ang pagsisilbi po natin sa ating bansa, mas lalo na sa ating mga magsasaka at mangingisda. So, meron tayong tinatawag na discuss na kahapon ng mga undersecretaries natin in a meeting yesterday with me, including you, of course. Yes. Ito yung tinatawag na 1DA strategy, a holistic approach to agriculture and fisheries transformation. At hindi natin nakakaligtaan itong vision natin, itong mission po natin, at saka yung goals na masaganang ani at mataas na kita. Now, there are 12 key strategies to pursue and grow agriculture this year and beyond. But anchored on this preamble, para lang mas maintindihan pa natin. Modern, industrial, Philippine agriculture through an inclusive approach. Tama ano po. po ba ibig sabihin na inclusive approach? Inclusive po ay kasama ang mga stakeholders, mga partners natin. Dito po sa disenyo, pagdidisenyo, at pag-implementa and monitoring of all of these plans, programs, and projects. So, ano yung number one na strategy po natin? Ito yung tinatawag natin farm clustering or popularly called bayanihan agri-clusters. Okay. At you can mention, Noel, ito na yung iba't ibang ito po, social protection and safety net measures po. Ang ibig sabihin po, yung mga resource po, yung mga talagang may kapusparan nating mga farmers at fishers po. Yan po. Makikinabang po sila sa mga ayuda at tulong diyan sa plant program. May cash assistance, subsidized credit po, may zero interest karamihan, and crop insurance. Tapos, ang pinibigyan ng tuon ngayon yung farm clustering, yung bayanihan agri-clusters. Ito, collective approach para naman po maganda ang pagkakamanage ng mga resources natin, limited resources. Noel, one thing to highlight ay ito yung mga ayuda, i-plus mo lang yan. Ito yung mga ayuda na ibibigay po natin kasi mas maengganyo po sila na mag-cluster, na mag-consolidate ng farms. Tama. So, lahat itong ayuda na ito ay ibibigay na natin karamihan sa mga farmers cooperatives and associations na mag-cluster na or following the characteristics of bayanihan agri-clusters. Okay. At one more thing, mayroon tayong every strategy ay mayroon task force. And this task force will be headed by both Yusek Bisera and Ariel Kayanan. Yan po. So again, mga kaibigan, sa isa-isahin po ni Sekretaryo, ako po, yung 11 pa, no, sa 12. So yun po ang template yan, kung anong gagawin at Opo. okay, yan po ang task force na yan. So again, ito po sa atin, second natin, ang province-led agriculture and fisheries extension system, yung PAFES, yan po. Yan po ang yung parang yung extension system natin ay dapat pangunahan ng ating mga probinsya. Yeah, and that has been the case in terms of the devolution of extension and delivery system that was then 25 years ago, and we now would like to make it a reality this time around. Okay. Na ang mga probinsya ay sila yung mag-lead kasi talaga naman sila yung nakatoka doon sa mga constituencies sila. Yung mga provincial governors ang food security SARS.
ang DA lang ay kasama, catalyst po, tumutulong lang. Pero this time around, bibigyan natin ng liderato ang mga local chief executives dito po sa Agriculture and Fishery Extension System. Mr. Secretary, isa-isahin na po natin ng 12 para mabilisan natin, para mabigyan natin ng Sige panahon. po, sige po. So, third natin, Agri-Industrial Business Corridors. Pang-apat, Infrastructure Investments. Yan po, pagtutunan ng pansin. Fifth, Post-Harvest Processing, Logistics, and Marketing Support. Napaka-importante po yan. No? Number 6, Digital Agriculture. Ayan po, kailangan na talaga nating technology and innovation po magamit sa ating Disruptive technologies dapat magamit na drones, yung bagong apps sa agrikultura, everything has to be harnessed. Okay, number 7, we have climate change. Ayan po, pabago-bagong klima po yan. Talagang kailangan natin mag-adapt. Yan po. Number 8, mobilization, empowerment ng partners natin. Highlighting again the LGUs and other stakeholders at sila talaga nandun sa kanayunan. Okay, number 9, meron global trade, of course, export development and promotion. Para mas marami po tayong wealth that will be created, we need also to go for exports. Yes, go. Number 10, food safety and regulations. Yan po, importante po yan. Para tayo po ay, siyempre po, nutritious and affordability. Number 11, ease of doing business, transparent procurement. Yan po ang dapat ipakita sa ating gobyerno. Kaya that's seeing to it na efficient, effective ang ating sistema sa Department of Agriculture. And finally, we have strategic communications. Yan po, tumutuhog para sa cross-cutting po yan. Kailangan ipaalam kung anong ginagawa ng department ng buong Duterte administration for the agriculture and fisheries sector. Yan po. Yun, 12 na yan. Okay. So, handa tayo, Noel, na Isang dosena. sa isang dosena pwede natin give more details kung ano man ang katanungan ng ating mga Kasama sa media, sir. partners sa media. Yan po. So again, nagpapasalamat po kami sa mga nagpadala ng mga tanong. Si Caroline Bongkin ng CNN Philippines, Annabel Surara ng DCEC, Jasper Arcalas ng Business Mirror, Mads Miraflor ng Manila Bulletin, Revin Ochabe ng Business World, Clay Pardilla ng PTV4, Isa Tan of Asian Agribiz, John Enriquez ng DCAS, at Michael Guyagoy ng DCXL. Sir, unang-una, tanong ni Caroline, pang ano po to, CNN Philippines. Meron po ba mga cold storage ang DA na planong ipahiram sa COVID-19 vaccines? Kung meron ba tayo, sir? Na COVID-19, vaccines para to store. Pusin daw ho. wala po kasi kailangan din natin yan sa, kung mayroon man, kailangan din sa food logistics natin yan. So, kakibat yun, pagtugon po natin, pagmanihar ng COVID-19, dapat malakas din ang mga tao para kagaya ng enough food, nutritious food, they will be more healthy. Okay. Pangalawa po ni Caroline, sabi niya, kumusta na po ang supply ng pork this year? Itong 2021. Well, this 2021, ito yung isang high priority area na tutugunan ng livestock sector natin. Itaas pa natin yung antas ng mga quarantine protocols. I-involve natin at a bigger and much more leadership will be given to the local government units so that yung monitoring bago mangyari ay dapat gawain ng mga barangays, mga munisipyo. Okay. Kay Annabel Surara naman po, ang DCEC, mataas na po daw ang presyo ng galunggong mga isda. Bakit po ba? Well, close season po ngayon. Ang ibig sabihin, may kunting tightness. So, mayroon tayong inaprubahan na pagdating ng 35,000 kilograms, 35,000 metric tons of galunggong. Yeah. Okay. So, Pero bakit kayo bibili ng galunggong kung mayroon kayong mabili na tilapia o bangus na mas mura? Parehas din yon. okay. Sige, sir. Tanong pa ho ni Annabel,
Marami na po tayo naibigay na makinarya sa RCEP. Minomonitor po daw ba natin ito at dapat tayo makatulong sa Tama mga po, we are monitoring every equipment or machinery that is given. Even previously, mayroon kaming ginawang audit at continuous yun, 6 years I mean, this is the 3rd year of RCEP, and they will ship to now be giving about the dryers and warehouses, milling facilities. Maganda po yan. At tungkol naman po sa budget ng Department of Agriculture, ano po nakikita natin sa 2021? Well, 2021, approved na po yung budget ng DA, almost 86.3 billion pesos. We will do our best and be more efficient and effective in using every peso and utilizing good governance and all the systems, integrity circles, so that every peso goes down there, goes to the farmers and the fisher folk. Okay. Tanong naman po ni Jasper Arcalas tungkol po sa inflation itong December, tumaas daw po compared to last Well, year. ang November was the highest in terms of inflation, mababa na itong Disyembre. At bababa na yan dito sa Enero kasi marami ng food supplies. Okay, thank you. Ganun din po, sir. Kay Mads Miraflor, may na-penalize na po ba ang DA ever since na nag-impose ang SRP para dito po sa... Well, marami kaming naidulog under adjudication pa. Okay. Kay Revin Ochabe ng Business, ano po ang plano ng DA for 2021? Well, Again. dito, first part of the programs, mayroon mga 12 key strategies na that will integrate our projects and activities para mas buo na pagpataas po ng growth ng sektor ng agrikultura. 12 strategies. Yeah, yung food supply, how are we looking at 2021? We are looking at, sa rice, it should be better performance again. Alam ba ninyo na yun nga, 2020, pinakamataas na yung record harvest. But we don't stop aiming for higher production. This year, it will be much higher. We are aiming additionally 1 million metric tons. Kakabit din po ito sa RTL. What are we looking at sa RCEP implementation? Yeah, RCEP continues to be an important program, 10 billion a year sa pangatlong taon. At mas pagandahin pa natin yung pag-implementa, mas mabilis yung pag-procure ng mga makinarya at yung pagbibigay pa ng iba't ibang tulong as part of the components of RCEP. Kay Clay Pardilla naman, sir, meron po na balitang fish kill doon sa Lake Sampaloc Lake yata. At siyempre, anong tulong natin sa mga fisher folk doon? Well, palagi natin tinuturo na do not overstock kasi yun palagi ang problema, overstocking. And hoping na hindi mangyari yan sa Taal kasi may report tayo na overstocking nangyayari ngayon. Ito po, mabalita ito ngayon po, yung tungkol sa 5% tariff ng MDN. Binaba na po from 40 to 5%. Well, that's just temporary kasi this year is abnormal. Bakit abnormal? Nandyan pa rin tayo sa pandemic. And so we have to produce food products that are low cost. Okay. Yung sa ESF po, what are we looking at for 2021? Sinabi ko kanina na ito yung isang priority area na dadagdagan pa namin ng aming pagod at pagsusumikap para mas mapaigting pa yung mga quarantine protocols, ang mga LGUs ang talagang gagalaw at magmamonitor agad-agad dito bakit nandyan dumating ang SF ay talagang continuous monitoring and education of the hog raisers. Okay. Sa tanong naman ni John Enriquez ng DCAS, ano po, again, i-highlight natin ang priority natin, Mr. Secretary, Priority 2021? Well, lahat yun Nabanggit kanina. Kanina, let me
it's all towards modernization and industrialization, and giving higher levels of productivity and higher income for the farmers and fishers. Okay. At again, sinasabi naman, lumulutang po again yung pork supply and prices, Mr. Secretary. So again, ASF is a lingering issue. It is a lingering How issue. do we cut it Now, or control it? part of my first day this year was to tackle this issue on ASF. I will monitor whether our people are doing good or not. So again, napakaikli po talaga ng 30 minutes. So Mr. Secretary, final message po natin for our viewers. And Yes, listeners. 2021 hopefully will be a better year, a much kinder year because wala na, lugmok na ang ekonomiya natin. We are starting now to recover. We hope threat of the COVID-19 pandemic is still there. A new variant is found, so hoping that this will not reach the Philippines. Ang ating pagsusumikap sa pagsasaka, pangingisda, at pagnenegosyo. Ganun po ang dapat pananaw. Ang sektor ng agrikultura ay magiging isang pilar na matatag para ibangon ang ating ekonomiya. At tayo po ay buklod-buklod at mayroon direksyon kung paano natin palaguhin ang ating sektor ng agrikultura. Ang short message is, let's continue to plant, plant, plant. Maraming salamat po, Mr. Secretary. Yan Maraming po. salamat po. At again, sa aming pagtatapos, sinisiguro po namin na sa sambayanan na sapat ang pagkain para sa lahat at muli namin ipinapaalala na dapat ay tuloy-tuloy ang daloy ng pagkain at iba pang essential inputs para sa food production natin. Let's all take an initiative to ensure the efficient and fast delivery of food and other produce from the farms and fishing grounds to the markets. Magkaisa po tayo para sa lahat ng pamilyang Pilipino ay magkaroon ng access sa ligtas, de kalidad, mura at nutritious na pagkain. Nagpapasalamat kami muli sa ating mga magsasaka, Mr. Secretary, at mangingisda sa buong bansa ng ating food champions, ang ating pong nangunguna sa atin. At gayon din sa buong pamilya ng Department of Agriculture, regional offices, bureaus at action agencies, at kaisap ng kalihim. And let's give all our thanks to our beloved President, ang ating minamahal na Mayor Rodrigo Roa Duterte. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. At ngayon, siyempre po, pasalamatan din natin ang katuwang ni Secretary sa PCOO, si Secretary Martin Andanar, na nagbigay sa atin ng pagkakataon upang maihatid itong weekly, twice a week IATF virtual presser. Yan po. So again, maraming salamat po, Secretary Martin Andanar, on behalf of the IATF Task Group on Food Security. So please visit our website, da.gov.ph, at like our official Facebook page, Department of Agriculture Philippines. Muli, ako po si Noel Ocampo Reyes, ang sumama sa inyo, at ito po ang ating 65th virtual presser. Magandang hapon po sa ating lahat. Good afternoon. Happy New Year!